isang dalagita sa Quezon. Nagmistulang isang bihag ng isang lalaki. Dahil ang biktima, ninakaw ang kamusmusan at makailang ulit na ginahasa. Sino ang lalaking nananamantala sa minor de edad? At paano siya makakatakas sa kamay ng suspect? Tingnan! Tama! Tingnan! Umaga ng December 22, 2023, galit na nagtungo si Rico, hindi niya tunay na pangalan, sa bahay ng kanyang hipag na si alias Mirna. Mirna! Ano yun? Dito! Andiyan mo si Nene! Andiyan mo si Nene! Nasaan ang anak ko? Tinatawag niyo ba ang anak ko? Nasaan si Nene? Wala rito ang anak mo. Ba't naman namin itatago ang anak mo? Ano bang problema? Hinahanap ni Rico ang kanyang anak-anakan na itinago namin sa pangalang Nene, 17 taong gulang. Hindi raw kasi umuwi si Nene sa kanilang bahay. Sabi ko, hindi siya umuwi. Doon natulog sa kaibigan niya, babae. Nung mga oras na yon, nakitulog sa bahay ng kanyang kaibigan si Nene kasama ang pinsan niya na si Marie. Ay, nagpapala tinatawagan niya kami ko. Yung pagsasagot niya. Nene, okay ka na? Saka dyan, sa may siwol ang bahay. Hindi hinanap niya po. Hindi niya po nasumpungan. Ayon kay Mirna, bakas ang galit at pag-aalala sa amain na si Rico habang hinahanap si Nene. Ipapabarangay ko kayo. Hindi ako nagbibiro. Talagang ipapabarangay ko kayo kung di niyo nilalabas ang anak ko! Sabi nang wala rito eh. Then bumalik po siya sa bahay. Ang sabi niya ay ipinabarangay po ako. Pupunta na lang po ako ng barangay ng mga alas 3 kasi po pinabarangay po ako at saka yung kaibigan ni Nene na pinuntahan niya. Wala ha? Tandaan niyo, papabarangay ko kayo. Nang makaalis si Rico sa bahay ni Mirna, ay agad siyang tumawag kay Nene. Nene, nagpunta rito yung tatay mo. Hinahanap ka. Galit na galit. Ano ba pinag-awayan niyo ng tatay niyo? Isang krimen ang aaminin ni Nene sa kanyang tiyahin. Ate, may isasabihin po ako sa inyo, pero huwag po kayo magagalit. Nanginginig na umuwi si Nene sa bahay ng kanyang tita Mirna. Ate, nanginginig ka. Ano nangyari sa'yo? Bandang alas 9 po, nakauwi na si Nene sa bahay. Kasama po yung kaibigan niya. Sabi nga po nung kaibigan niya, Tita, may napansin ako dito kay Nene. Dito, ipinaalam ni Mirna kay Nene na hinahanap siya ng kanyang galit na amain. Nagpunta rito ang amain mo, hinahanap ka. Saan ka raw natulog kagabi? Hindi ka raw umuwi. Saan ka ba natulog? Nag-isip po ako na bakit ganun po ang pinapakitang ugali ng amain niya. Tinanong ko na rin po itong si Nene. Ano ba nangyayari sa'yo? Nanginginig ka. Sa kabila ng takot, inamin ni Nene sa kanyang tiyahin ang tungkol sa bangungot na sinapit kasi po matagal na na po akong ginagalaw, auntie. Ano? Nagsasabi po akong totoo. Alam ba ito ng nanay mo? Tara, punta tayo po sito. Damo natin yung hype na. Ilang sandali pa, biglang hinimatay ang dalagita. dinala po namin at nangingitim po doon. Chinik up po sa center. Tapos po nung nahimasmasa na siya, ayun po, tinignan. Nang ipatingin sa health center, nakita ng doktor ang mga pasa sa tiyan ni Nene. Sige, ipa-CBC kita at urinalysis. Baka may anemia ka. Buntis ka ba? Sige, ipapiti na rin kita kung talagang buntis ka. Buntis ka? Sinong ama niya? Sorry, Auntie. Isa po talaga to sa gusto kong sabihin sa inyo eh. Bakit? Nene! Anak ko! Anong nangyari? Dumating na rin sa health center ang nanay ni Nene na si Gina. Hindi rin niya tunay na pangalan. Laking gulat ni Gina nang malamang 3 buwan na palang buntis ang kanyang anak. Buntis ang anak mo, ate! Ha? Walang iya ka? Kibata-bata mo pa? Sinong nakabuntis sa'yo? Sinong ama ng dinadala mo? Sino? At ang kanyang pagdadalang tao, bunga pala ng isang krimen. Sino ang lalaking nananamantala sa minor de edad? Isang dalagita sa Quezon, paulit-ulit daw na inabuso. Paano siya makakatakas sa kamay ng suspect? Labing-6 na taon na ang nakakaraan mula nang makipaghiwalay si Gina sa asawa. Iniwanan niya kami. Walang kakainin yung mga anak. Dagdag pa niya, madalas daw siyang saktan ng kanyang dating asawa. Nuntog na ako nun sa haligi. Hindi ko lang inapagaan. Kalaunan, inako na ni Gina ang pagpapalaki sa kanyang 2 anak na si Nene, 17 taong gulang, at Jesa, 16 na taong gulang. Ngayon po, pilipit na unay, wala akong hanap buhay. Ako rin lang naman halos ang nagapag ng mga anak ko palaki. Taong 2010, nang dumating sa buhay ni Gina, si Rico. Rico, ano ba? Hindi ba ako nakakaligo? Pareho lang tayo, may pawis. Dito na raw unti-unting gumaan ang buhay nilang mag-ina. Nagpadala nga pala si nanay ng mga gamit galing abroad. Pati mga bata, may mga pasalubong. Ay naku, mabuti naman. Naku, nakakahiya naman sa nanay mo. Hindi bale, i-message ko na lang siya para makapagpasalamat naman ako. Nung naghiwalay kami ng aking asawang unay, nakita ko siya. Ngayon, hindi na kami nag-aano nung aking unang asawa. Iwanan na, pinabayaan na kami. Alam mo, iba ka sa dati kong asawa. Yun, walang ginawa kundi nagpisyo. At saka, bugbugin ako. Alam mo naman, hindi ko gagawin yun sa'yo. Alam mo yun, mahal. Pero ang hindi alam ni Gina, dito na pala magsisimula ang kalbaryong daranasin ng isa sa kanyang mga anak. Nitong December 22, 2023, isang lihim ang isiniwalat ng 17 taong gulang na si Nene sa kanyang tiyahin. Ba, sabi mo sa akin. Ano? Kasi po matagal na po akong ginagalaw, Auntie. Ano? Tinanong ko na rin po itong si Nene. Umiyak lang siya nung una, tapos inulit ko po tinanong. Bakit totoo ba na ginagawang ka ng masama ng... Tango lang po siya. Nagsasabi po akong totoo. Walang taon niya na po. Simula 8 years old po ako. Alam ba to ng nanay mo? Ayon kay Nene, matagal na raw siyang inaabuso ng isang lalaki. Ang suspect, walang iba, kundi ang kinakasama ng kanyang ina na si Rico. Kwento pa ng Dalagita sa kanyang tita Mirna, 9 na taong gulang siya ng unang kahasain ng amain. Pag nagkakataon pong wala yung ina niya at nagtitinda po ng kakanin, doon po siya ginagahasa ng amain niya. Sa gabi po kasi siya nangingisda eh. May panahon rin daw na dinala siya ng amain sa masukal na gubat at doon pinagsamantalahan. Peace ka na. Baka magputong tayo ng kanya mo. Dali mo! Ayusin mo sarili mo. Sa parteng kanan po doon po yung pinaandaungan po. Ito naman po yung part ng palaisdam po. Papunta po doon sa Kakahuyan po. Napakalawak po ng lugar at kukunti po ang tao dito. Na kung meron mang gagawin po ay hindi nyo po mapapansin na may tao po pala doon sa parteng Kakahuyan. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, may mga pagkakataong isinasama ni Rico sa laot si Nene. O Nene! Yung mga timbal lang yaman na rito. Sumakay ka na rito sa bangka. Oh, sumakay ka na. Sige na. Makinig ka na sa tatay Rico mo. Nay, sama na lang po ko kaya sa inyo. Nene, alam mo naman malayo pagdalakwa ng nanay mo eh. Mahirapan nanay mo. Di ba, mahal? Oo nga. Sige na at malayo pa kasing lalakarin ko. Sige na, sumakay ka na. O oh, sige na. Mauna na ako ha. Mag-iingat kayo. Ikaw, mag-iingat din. Mainit. Sige na! Sakay ka na rito! Oh, harap ka muna rito. Sandali lang po. Halika! Halika! Mula gubat hanggang sa laot, walang pinalampas daw ang amain. Rico? Nay! Anong nangyayari dito? Inaayos ko itong sinturong ko. Medyo tumataba na ako eh. Nay, sama na lang po kaya ako sa inyo. Huwag kang makulit. Sinasabi ko na nga sa'yo malayo pa yung lalakarin ko eh. Nakalimutan ko kasi yung barya ko. Nasa iyo pala. Ah! Oo nga. Saan ba yun? Oo, ito. Mga pa na yun. Mag-ingat ka, mahal, ha? Nay, sama na lang po ako sa inyo. Nene! Sakay na! Ano ba? Sige na! Dali mo! Sige, Nene. Sumakay ka na. Sige na! Ah! Mga 12-year-old na siya. Po, sinasama po siya sa dagat, sa pangingisda. Hanggang sa bangka po siya ginagahasa nung kanyang amain. Nay, may sasabihin po sana ako sa inyo. Ano yun, anak? Nang hindi na makatiis si Nene sa mga pangyayari. Pero... pwede po bang ipangako niyo muna sa akin na hindi po kayo magagalit? Ba? Eh kung may ginawa kang kasalanan eh, hindi ko mapapangako sa'yo yan. Nagsumbong na siya sa kanyang inang si Gina. Si Tatay Rico po kasi... Oh, ano meron sa Tatay Rico mo? Kasi po, pinagsamantala lang po ako ni Tatay Rico. Pero sa halip na paniwalaan, binaliwala lang daw ito ni Gina at galit na sinagot ang anak. Hindi magandang biro yan. Huwag ka magsisinungaling dahil hindi ka panipaniwala! Ang kamusmusan ng batang si Nene. Ninakaw ng isang malagim na krimen. Ayon sa ibinahaging salaysay ni Nene sa mga pulis, 9 taong gulang lamang siya nang unang makaranas ng pangmomolestya sa kamay ng kanyang amain na kinilalang si Rico. Nanay mo. Diga, masahin mo ako. Yan. Dito muna. Yan. Sige. Ayos ah. Ang husay mo magmasahe. Dito naman, dito. Yan, yan. Ayan. Galing. Taas pa. Ah. Sige. Napaaga ka ata ng uwi. Nananghalian ka na ba? Ah, hindi pa. Pakihandaan mo ako. Sige, halika Nick. Tulungan mo ako sa kusina. Naghain na tayo. Halika. Nalaman din namin na itong bata, siyempre 9 years old, sinimulan siyang molestahin, gasain. Hindi niya nabuo na maditali talaga lahat. Kasi ito po ay nangyari pa nung 9 years old pa siya. During the time of interview or investigation ng ating mga investigador, 17 years old na po itong Dalagitang batang ito. Ito po yung sinasabi po ng bata na kakahuyan. Dito po nangyayari. Nung bata pa po yung biktima, dito po dinadala po ng kanyang amain po. At doon po sa kabilang ilog na yun, ayan, ito po. Kung niyo po mapapansin, itong bahay na ito. Diyan po nagaganap yung panghahalay doon po sa bata. Hanggang sa laot, walang pinalampas daw ang amain. Actually, yun po ang tinuturo ng ating biktima, si Nene, na dito siya sinasakay sa bangkang ito at dinadala sila sa laot at doon ginagawa ang panghalay. More or less 150 to 200 meters lang. Walk. By walk lang yan. December 2023, nagsumbong daw si Nene sa kanyang nanay Gina tungkol sa pananamantala sa kanya ng amain. O baka naman, ikaw ang lapit sa tatay mo. Ano? Nay, hindi ako gumagawa ng kwento! Tuwing umaalis kayo, tuwing naglalako kayo! Di ba lagi ko sinasabi sa inyo, kung pwede ako sumama sa inyo kasi tuwing umaalis kayo, nag-iiba yung galing ng asawa nyo! Tatay mo na siya. Anak na ang turing niya sa'yo. Irespeto mo naman siya. Siya ang bumubuhay sa atin. Ayun, para pong binabaliwala ko lang. Kala ko'y ano laang, biro-biro laang. Tama na! Tigil mo na yung mga sinasabi mo. Hindi ako naniniwala! Tigil mo na yung mga akusasyon mo! Pero binilaan daw siya ni Gina na huwag magsusumbong. Wala man lang pong hinala, hindi naniniwala. Kahit nga po nagsumbong na yung anak niya, hindi naniniwala. Ilang beses niyang sinubukan na magsumbong sa kanyang mother. Noong una, hindi siya pinapansin. Siguro nung nakukulitan na, sinabihan na siya ng mother niya na, hayaan niyo na lang, hayaan mo na lang, huwag mo na lang pansinin. Oh. Baka malimutan mo, mahal ha, mainit sa labas. Sa'yo. Oh, hindi ka ba mangingisda ngayon? Eh, baka dito na lang ako sa bahay muna. Medyo mas mapakiramdam ko eh. Oh. Okay. Sige. One, ito na muna bala sa Tatay Rico mo, ha? Ingat, mahala. Dahil sa sitwasyon, mas piniling manahimik ni Nene. Ingat ka. Pero walang lihim na hindi nabubunyag. Gabi ng December 21, 2023, naglaya si Nene sa bahay. Nagtungo siya sa kanyang kaibigan. Uy, kanina pa pala tinatawagan niya ang Rico. Yung ba sasagutin? Halos hindi na rin daw makausap ng maayos ang Dalagita. Noong araw ding yun, hinahanap na siya ng kanyang Tatay Rico. Pumunta sa barkada niya siguro para maglabas ng sama na loob. Tapos, hindi siya umuwi during that time. Nasaan ka? Ang tigas talaga ng ulo mo, ha? Pag hindi ka umuwi rito, ipapabarangay kita. Ipapabarangay ka? Sige! Ipapapulis naman kita sa mga pinagagawa mo sa akin! Bakit daw? Dito na nakahalata ang mga kaibigan ni Nene na may kakaiba sa kanyang ikinikilos. Ante, nanginginig ka. Ano nangyari sa'yo? Kasi po matagal na po akong ginagalaw, Ante. Isinugod sa health center si Nene at dito na pag-alaman na 3 buwan na siyang buntis. Buntis ang anak mo, ate! Ang ama ng kanyang ipinagdadala? Sinong ama ng dinadala mo? Sino? Walang iba, kundi... yung asawa niya yung gumawa dito sa akin! Si Rico! Ang naramantala sa kanya ng higit 1 dekada. Ang kanyang amain na si Rico. Sabi po pati ng doktor ay ba't daw yung tiyan ay parang maga. E din nalaman nga pong buntis gawa ng napiti na. Ayon sa salaysay ni Nene sa mga pulis, may mga pagkakataong hinihilot pa ni Rico ang tiyan ng Dalagita para daw hindi mabuo ang kanyang dinadala sa sinapupunan. Alam na nanay mo yung kondisyon mo yan. Palalayasin ka na. Kaya isin mo. Aray ka ng aray. Hindi totoo ang pinagsasabi niyang babaeng yan. At hindi ko anak ang pinagbubuntis niya. Nay, magsabi ka ng totoo. Paano magagawa sa'yo yun? Eh, tinuring na kitang parang anak. Anak? Oo. Simula bata pala ako, ginagalaw mo na ako. Ganyan ba turing na isang ama sa isang anak niya? Magsabi ka na kasi ng totoo, Nene. Sinisira mong pamilya natin eh. Matagal na sira yung pamilya natin, Nay! Dahil sa mga testimonya ni Nene, kasama ang kanyang tita Mirna, formal sila nagsampan ng kaso laban sa kanyang tatay-tatayan na si Rico. Pero laking gulat ni Mirna nang malamang maging ang bunsong kapatid ni Nene na si Jesa. Hindi rin pala nakaligtas sa kamay ng kanyang amain. March 24, 2024, ibinaba ang warrant of arrest laban sa suspect na si Rico. Masusing minanmanan ng Macalelon Police si Rico. Nang makumpirma ang lokasyon ng suspect, agad nang ikinasa ang paghuli sa kanya. Ayon sa Macalelon Police, sa isang masukal na bahagi ng gubat siya nahuli ng mga otoridad. May sa likod! Ikaw ba si Rico Basqueña? Opo. Ikaw hinuhuli namin sa visa ng warrant of arrest. Ang kaso mo ay acts of lasciviousness at walong rape case na nakapal sa iyo. Patalap siyam na yan, siyam. Okay? Ikaw ay may karapatang manahimik. Okay? Napakaswerte po natin at nung lumabas po yung warrant of arrest ay nandito pa rin po siya sa area. Matapos mahuli, dinala si Rico sa police station. Sinabi ko na nga sa'yo. Agad ding nagtungo si Gina sa istasyon. Hindi ko anak ang pinagbubuntis ni Nene. Dahil minor de edad ang biktima, nasa kustudiya siya ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kinuha ng tunay niyang ama. Dinala po siya sa Cabinti, Laguna at tenor over po doon sa DSWD doon at doon po sila binibigyan ng counseling ng DSWD. Naharap naman ang suspect sa patong-patong na kaso ng 2 counts of statutory rape, 6 counts of rape at acts of lasciviousness. Makaharap si Rico sa habang buhay na pagkakakulong sakaling mapatunayang nagkasala sa batas. Humingi naman ng kapatawaran si Gina sa kanyang anak, lalo na sa mga pagkakataong ipinagsawalang bahala niya ang pagsusumbong ni Nene. Masakit naman po sa kalooban ko. Sorry na, Bi. Sorry na, anak. Kung may impormasyon tungkol sa mga biktima ng pang-abuso, agad na mag-report sa mga kinaukulan para agad na matulungan ang mga biktima. Hanggang sa susunod na Sabado para sa patuloy na pagtuklas ng katotohanan at paghahanap ng katarungan. Ako po si John Consulta para sa Pinoy Crime Stories.